kay putol. Ay, hero na. Balik mo. Di ko rabay. Silo. Okay na, birds? Putol gitu siya sa ikinda. Igora? Dako. Dako na. Hindi siya makakuha din. Hindi makakagit yung quad. Hindi siya masakar. Kuan magpasa yung ganing iyang kuan. Ini kaut ba? Taas ning amuhay na di dire. Mulugak ni siya kung itawad. Gawas kay bearing. Dayon Dili ki fix. Mao gini fix niya nga sukod. Mao gini kuan. Dead on gini mo. Nakita sa una, pareha sa kurma ba ni? Kini tanaw gid base ang ganing ilang nautan. Sige, sige. Kaya mo sukod sa bearing o mo niya niya. Ako sa biling. So, ikaw na. Sa iyo yung kautan. Taas ko eh. Sige lang, basta di makakuhan. It's choice ako no.
siya, di pagtang-tang yan na siya. Kung kayo yung kuhan to. Okay? Pagka gulong. Pagka. Dala? Sa bunok ba? Ang bike shop nga to. Ganahan ako sa bolt. Wala mga to. Ang kanina ko ba iba? Pwede na ko patasaan siya? Papaninganin ako ba? Ah, dinisod na? Bubulong kayo. Ako mo kayo? Maglisod, nagpaak na? Kung nila na yun, alitilалak na ito nga nipis be. So, Asa ko palit? yeah. Laknat, nga nipis. Mulihok din na ba kung sobra po ka, ba't ito maayo? Leo ka gunit ha? Bubong na dyan. Bubo di kaya ba siya? Bubo. Buti ha. Hindi nga pagsuko na kung sa taas ang buwan. Mataas ka na, bali na bali taas na. Ay, kapakon. Dagan na po ka na punta nga rito yung kaning ihi ba? Sigara ako ito, quick release man. Quick release? Oo. Gani, solid ba gani, potol gani. Ako mo, hindi ka na sa quick release eh, maputol? Mas kuya, ang galing ang potol ang quick release kaya halo ito nga. Mo ba? Gani solid na eh. Balik yung solid. Mas likod pa ba ang kuhan niya eh? Hindi quick release sa likod.
taog ko. Oh, panalo ka ng stainless.